this is Inday Kimmy again and welcome back to my YouTube channel. So today's video guys ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. Yung nasa taas yung eraser na parang eraser na picture dito sa taas. Picture daw, Ayan. Ngayon, pipiliin natin yung person yung matitira ito. Kasi meron ditong guys. Ayan, hintayin natin ma-save. Yan, okay na siya. So, ngayon, babalik na tayo dun sa pinaka-home niya. Yan. And then, pag gusto niyo, gusto niyo pumili ng ibang color ng background, meron guys, ayan, pili lang kayo dyan. Meron pa dito guys, ayan, kung gusto niyo maghanap kung anong gusto niyong kulay, ayan. No, hindi yan. Tapos, meron din dito mga free photos kung gusto niyo pumili. Ayan. So, ngayon, ang pipiliin ko ay white. Kasi gusto ko simple lang. Ads.
Ayan. So ngayon, dahil thumbnails yung gagawin natin at pupunta tayo dito sa my tools. Itong tools. Then, punta tayo sa my crop. Tapos, punta tayo dito sa my YouTube na YouTube size. Yan, kasi sa thumbnails yung gagawin natin for YouTube. So, check lang natin. Ayan na siya. So, ngayon, mag-a-add na tayo ng photo natin. Ayan. Ito na yung in-edit natin kanina, guys. Add lang. Ayan. So, kung gusto nyo dito siya, pwede nyo siyang, guys, i-flip rotate. Flip rotate. Bisaya, dahil. Ayan. Flip rotate. Ayan. So, tignan natin siya sa gilid. Lagyan natin siya ng guys, ng border. Ayan. Tapos, mamimili kayo dyan kung anong kulay ang gusto nyo. So, akin, ang pipiliin ko, ito. Ito ba? Ito. Ito na lang, guys. Ayan. Tapos, kung gaano ka thick yung gusto nyo, yan. Pili lang kayo. Yan, akin ganun lang. So, ayan. Ayan.
Yan, beauty. Kung anong gusto nyo ilagay. Hair, color ng hair, color ng eyes. Yan. Kung gusto nyo ganyan, pwede pindot-pindot lang kayo dyan. So, dahil okay na ako dyan, okay, check na natin. And then, meron pa dito guys, kung gusto nyo lagyan ng border yung tag dito, background ng picture nyo, ito, punta lang tayo dito sa may draw. Yan. And then, punta tayo dito sa may shape. Tapos, pindutin natin kung anong gusto nyong, dyan, shape. Ayan. Heart, arrow, flower, ganyan, diamond. Gusto ko yung square lang, square. And then, yung size, gusto ko ay lang, 10 lang. Ganyan. 10 lang siya, 10. Yan. Diba? Tuwa. Ayan. And then, pili kayo kung anong gusto nyong kulay. Ayan. Kung anong gusto nyong kulay. Ayan. At dahil kontento na ako dyan sa black, yan na lang, black na lang. Okay na yan. Diba? So, ayan lang guys. Check lang natin. Hindi ko alam kung masisave to kasi hindi pa na-update. Pero try natin save. Ayun, na-save. Thank you, Lord. Yan. Ayun na siya, guys. Tingnan natin dun sa ating gallery kung ando na. Sa ating gallery. Tingnan natin kung ando na siya. Ayun na siya, guys. Ito na yung ginawa natin. Yan na yung pinaka-finished product, kumbaga. Ayan. So, ayan lang, guys. And sana may natutunan kayo sa video na ito. At don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Sa susunod guys, i-vlog ko yung about sa upload naman ng na thumbnail sa inyong video. Yun. Kasi ito, how to create thumbnails. Sa susunod, gagawin natin yung kung paano, how to put your thumbnail sa YouTube videos. Ayun. So, ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para updated ka na sa aking mga next vlog. And of course, hit the notification bell. At yun lang guys, thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye! God bless you all.